Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend, for it's our last refrain. Sulitin na namin, nakwadyo na naman namin. Ayaw nga nilang magsulit. Ay, Diyos ko Lord. Mas matarik ito. Naka-dual view tayo. Duel? Dual. Gi. Diyos ko Lord. My God, I hate this. Andiyan na yung lumakit na yan. Tarik. Hirap lang kasi ito. Dito tayo bumagal. Ang dami ano. Ilang beses ka nakarating dito? Pangalawa pa lang to. Ilang iyot. Ilang putok? Ang daming dano. Puno ng saging. Paano ba man? Mas masarap nga dyan sa sagingan, mag-untugan kayo. Oh, Tapos nag-iingat kayo. kapoy. Nakikita niyo ba kung gano'ng katarik yan? Ang kami siya dyan. May pala kang ano eh, saging. Ano, inchik lang? Kay kami-kaming kana na. Oh, Uy, mahingi tayo ng puso, day. Malami man yan igata, uy. Sarap pa yan. Adobo. Uy, naku, oo, totoo yan. Yung puso. lawit ang, Pagmamahal. lawit ang dila namin. This is so Bago namin marating yung high than rising what you heart. think. So very. Ang daming punong saging oh. Daming saging, kinuha na puso. Nyugot, tangay na. Nakawin ko yan. Grabe oh. Buti doon, Kapoy. ikaw nila naisipan magtayo ng gano'n. Bakit doon nila naisipan? Tanong natin sino ba nakaisip ng ilagay yung rising heart. Rising heart nga ba? Oo. Rising heart na yan. Eh, andito lang, ang daming puso oh. Akala naging rising heart nga. Puso ng saging. Puro saging oh. Oh, yun na yun. Kaya sa rising heart kasi andito lahat yung puno ng saging. Hoy, tulak mo na ako. Ay, maganda yan. Nabawasan yung card mo. Naninigas na ito. Ay, Diyos ko Lord. Hindi na makakit. Grabe ang tirik.
Tara! So guys, close ko na po ang ating vlog for today. I hope you like it and thank you for watching. Don't forget to like and subscribe our channel, Candy Pinay. And see you guys on the next vlog. Bye-bye guys! Thank you! Close to the sun.